Alright, so we are here at Shinsaibashi. Pero ang ganda ng view dito paggabi. Check nyo. Thank you, Universal Studios Japan. Burger. Hi. Alright, so we are here at Christmas Market in Osaka. Nice. Ito agad ang bumungad sa atin, no? 82,000 yen. Alright guys, day 5 done. So tomorrow pala, lilipat kami from Osaka to Tokyo. So first time nating sasakay ng bullet train. For today's video, samahan nyo ako, papasyal tayo sa Japan. So we will be staying in Japan for 10 days. 5 days sa Osaka, then 5 days sa Tokyo. So sana magustuhan nyo itong pasyal natin. Sinuwerte tayo kasi nagpakita si Mount Fuji. Welcome to Tokyo Disney Sea. Alright, park entrance. Alright, Rico Land. Let's go. Ito talaga yung gusto ko eh. Alright, so we are here. Ducati Shibuya. Ang angas din itong Street Fighter na to ah. Ang green and yellow or green and gold. Street Fighter V2 used bike. Ang price is 1.947 million yen. So converted to peso, that's around 733,000 pesos. Mukhang bago pa nga, you know? And hindi rin kompleto ang Japan trip nyo kung hindi kayo dadaan or pupunta sa Shibuya Crossing. Alright? So day 6, nasa Shinkansen Station kami or bullet train. So from Osaka, lipat naman kami sa Tokyo. Ito guys yung Shinkansen or bullet train. As far as I know, ang max speed dito is 320 kilometers per hour. So yeah, first time natin makakasakay ng bullet train kaya excited rin tayo. Alright, so waiting for our Shinkansen na lang. Sinuwerte tayo kasi nagpakita si Mount Fuji nung dumaan tayo. So sa mga sasakay ng Shinkansen or bullet train, kung gusto nyo magkaroon ng chance na makita si Mount Fuji, piliin nyo lang seats E or D. Alright, so we are here in Tokyo na. Hindi ko na video yung pagbaba namin sa Shinkansen. Kasi dami namin bagahe. Pero okay itong nakuha namin lugar. Ang sarap paglakad dito paggabi. And very important na meron kayong malapit na 7-Eleven sa hotel. Alright, day 7. Pag nasa Japan kayo, makikita nyo lagi itong yellow lane na to. May mga small bumps. Street braille ang tawag dito for the visually impaired. Alright, so we are here. So isang train na lang. Pero andito na tayo sa Disney Resort.
Pero ano pa kami? 3 stops papuntang Disney Sea. Mas gusto kasi namin yung mga rides dun eh, compared to Disneyland. Nako, wala nang laman. Reload muna tayo. Marami akong ganyan sa bahay eh, mula sa mga Disney na. Yan kasi nakalagay Christmas 2020. So 100 yen, around 40 pesos. We are now arriving at Bayside Station. The doors on the right will now. Alright, let's go. Welcome to Tokyo Disney Sea. Alright, park entrance. Usually sobrang haba ng pila dito sa Disney Sea eh. Pero buti na lang, ngayon halos wala pang tao. Friday morning. Okay, Arigatou gozaimasu. arigato. Let's go. Umuusok na tong vulkan, baka sumabog to. 現在30分経過で船着きました。 私がメモ。奥までしっかりとお入れください。 Indiana Jones naman kami. Yung unang ride namin, yung Journey to the Center of the Earth. 140 minutes ang wait time. So 2 oras din. Dito naman 95 minutes. Camera okay? No. Attention explorers. For your safety, make sure you pull down the shoulder bar. Please keep your head firmly against the headrest. Look oh, you're saying hi. Uber premiere nila, Tesla. Nice. Alright, so day 8. Andito tayo sa Ginza. Alright, couple shoes. Ang laking Seiko nito ah. Street art. Ito ulit yung street braille. Nakikita nyo to all over Japan.
Alright, so first meal of the day. Alright, and hindi natin pwedeng hindi puntahan tong pupuntahan natin pag nasa Tokyo tayo. Alright, so kita na Rico Land o Riders Community Land. Ganda rin ang mga kotse dito ah. Tesla. Ang ganda nito ah. Ang pang Tokyo Drift, no? Right, check din natin yung mga nakapark dito. Ito, Lexus. And Toyota. BM GTR. Wow. Stig. Evo ba to? Evo 10 yata. Ganda nito. Subaru STI. Alright, so ito na yung Rico Land. But before tayo pumasok, check muna natin yung mga nakapark na motor dito. May ADV dito. ADV 160. Simple lang yung forma niya. Yamaha, Harley, Honda, hindi ko alam yung mga specific model eh. Suzuki, CBR, 650R. Hindi ko alam kung Honda to ah. Iniiwala nila yung helmet nila dito, no? Alam nilang safe naman yan. Parang old school Kawasaki to, oh. GP Z900R. Hindi lang ako nakakita nito. Hayabusa with Yoshimura exhaust. Ganda ng kulay. Alright, tara na, pasok na tayo. Alright, Rico Land. Let's go. BMW M1000R. Alright, tara, let's go inside. Alright, sa helmet muna tayo. $20 off, tax-free, 64,000 yen. May masayang bata na naman, no? Alright, Arai. Display only, not for sale. Oh, may mga gas-gas pa, no? Start tayo dito, Arai RX-7X. Tax-free, 72,000 yen. Astro GX, tax-free, 64,000 yen. So ganito yung sa atin, no? Yung green. Ito pala, Rapid Neo is tax-free, 62,000 yen. Yung mga plain na Rapid Neo is 53,000 yen, tax-free. Ganda nito, itong gray. Bago ba to? Nakasuga 4, RX-7X, may AGV rin. Kung mahilig ka naman sa adventure bike, ito yung perfect na helmet for you. Arai Tour Cross 5. Alright, for showy naman tayo, X15. Ito yung gusto natin eh. Yung X15 cross logo. Ito mga Z8 na. Ganito yung white natin. Ito naman meron silang X15 Marquez. Yung Shoei Hornet ADV, tax-free is 65,000 yen. So perfecto kung naka-adventure bike kayo. Shoei J Cruise 3, 58,000 yen, tax-free. And GTR 3, J Force 4, 49,000 yen, tax-free. Alright. Pero ito talaga yung gusto ko eh.
Ito yung pala yung mga visor for Shoei. Hindi ko na na-video yung ibang part ng Ricoland kanina. Sobrang na-excite na ako eh. Pero hopefully makabalik ako bukas doon. Kanina kasi more on helmets lang yung nakunan ko. Pero ngayon nakatambay lang ako sa labas. Nice. Ipapark yata niya doon yung motor niya. Ayun, ang galing. Motorcycle parking nga. Pero tuwing gabi gusto ko lang tumambay sa labas. Iba talaga dito sa Japan. Sobrang nai-relax ako. Tara, pasyal ko kayo muna tonight dito sa area kung saan malapit yung hotel namin. It's 10 PM pero marami pa rin tao sa labas. Merong darts. May mga sauna and spa din dito. Actually, doon sa hotel namin may sauna and spa din. 500 yen lang yung bayad, so that's around 200 pesos. Pero sayang na, tatry ko sana eh, kaso bawal daw yung mga may tattoo. So yun lang. Akala ko nga sa onsen lang bawal yun or yung mga hot springs dito sa Japan. Pero yun, apparently bawal din pala sa mga sauna. Sobrang daming Family Mart and 7-Eleven din dito sa Japan. Yan, magiging favorite spot nyo yan. Kasi sobrang sarap ng mga food nila doon. Mga rice meal. Pwede nyo nang pa-microwave. So kung nagtitipid kayo, goods na yun. Ganda ng aso, no? Nice. Hi. Ang perfect sa kanya yung klima ngayon, eh, oh. May isa pa dun. Kaya tayo yung mga puffer fish, no? Alam ko yung mga license lang na resto ang pwede magbenta nito, eh. Kasi kung mali ang preparation nito, poisonous tong isda na to. Alam ko mahal din to, eh. Alright. Ito yung mga aso kanina, oh. May Harry Potter cafe pala dito, oh. Sarado na. Alright, thanks for joining tonight. Alright, so day number 9. Ito na yung continuation ng Ricoland pasyal natin. So before we go inside, tara, parking check muna ulit. Kawasaki Z900, Duke 390, R1200, Kawasaki W650, Suzuki, may Triumph din, Monster, Ninja, R25, and BMW 1250, GS Trophy. Maraming tao ngayon, eh. Ito, ZX25R. And by the way, sa mga hindi pala nakakalam, dito sa Japan, ang minimum requirement ng displacement para makapasok ng expressway nila is 125cc. So marami rin kayong makikita ang lower displacement na bikes dito. Alright, take 2. Yung exhaust, oh, may pirma pa ni Marc Marquez. Tara, let's go inside. So na-videoan ko na yung helmets kagabi. Yun naman tayo sa ibang motorcycle gear. Ang ganda nitong Ducati Monster na to. Maganda tong side mirror na to, ah. So medyo mahal. Meron silang area dito na solely for Kawasaki Z900 RS. Kaya ako naka Z900 RS ka, ang dami mo mabibili dito. Acra, SC Project, CRT slip-on. Ito guys, so tax-free 125k yen. Nagsasawa kayo sa all-ins dito, ah. Ito naman yung Dainese area. Pero pansin ko sa Dainese, same price lang ng sa atin, eh. Ganito yung sa atin, eh. Mga stickers din, keychain. Ito yung kauna-unahan nating Dainese na jacket, eh.
59,400 yen. So nasa 22,000 din pala. Pero pag namili kayo dito guys, tax free pa to So bawasan nyo pa ng 10%. So hindi ka rin makakamura dito kung Dainese ang bibilhin mo. Pero for sure makikita mo dito yung mga hinahanap mo na wala sa atin. Ito yung pinaka-favorite natin na jacket Ito yung lagi natin gamit. Kasi sobrang presko Alpine Stars. Tingnan natin kung magkano yung full suit nila. 270,000 yen. Pero may airbag system na yata ito kung Dainese, Alpine Stars na gear ang gusto nyong bilhin, might as well sa Pinas na lang kayo kumuha. Ito yung mga full gauntlet na racing gloves. Okay din to, Hyper Pro, Japan spec. Meron kayang pang ADV 160 dito. Puro exhaust pala dito sa taas guys. Ito yung GB Racing na engine cover. Madaming OEM nito sa atin Pero ito yung orig. So, ang layo ng presyo. Okay to Tail tidy kit for ZH2, Z900. Pwede sa atin to. Pero naka-tail tidy na tayo May service area din sila dito. Yun. So, pwede rin pala magpa-PM sa mga tao dito. May mga diecast model din. Tara, hanap tayo ng Z900 or ADV 160. Parang wala. Oo, wala pareho. Here's the waiting area. May coffee machine. May soda vendo. Yeah. May mga gulong din sila dito. Dunlop, Michelin, Bridgestone, Pirelli. So, depende sa klase ng motorcycle mo. Meron silang appropriate na gulong. May Diablo Rosso 3 pa sila dito. Mura yung Diablo Rosso 3 dito. Ang pang big bike sa atin. Size 120, 70-17, 180, 55-17, 51,800 yen. Bali around 19,000 pesos. Yung Road 5 naman is 55,150 yen. Around 20,000 pesos sa atin. Itong gulong guys Carbon. For Z900, special price 580,000 yen. So 580,000 yen, 218,000 pesos. And tingin ko per piece yan Ito mga pito pala Ang pwede sa Z900 natin to Hindi ganda rin sana nito Kaso hindi ko lang kung pwede sa atin. Yung mga dito guys, mga skater boys. So, papasyal ulit tayo sa isa pang spot na motorcycle related. So, this time we're on our way to Ducati Shibuya. Medyo na-underestimate ko yung lamig ngayon. Nag 2 layers lang tayo, walang gloves. Napakaginaw. Siyempre, Google Maps gaming tayo. Alright, so we are here, Ducati Shibuya. Alright. So bumuad ka agad sa atin, Multistrada V4 Pikes Peak. Or this one, the Street Fighter V4 SP2. And Panigale V4 SP2. 30th anniversary. Ganda. Ang angas din itong Street Fighter na to Color green. Ang green and yellow or green and gold. Sparkle talaga yung paint Nice. Itong Street Fighter V2 used bike. Tingnan natin kung magkano. Seryoso guys. Street Fighter V2 used bike. Ang tinakbo is 4,183 kilometers. Ang price is 1.947 million yen. So converted to peso, that's around 733,000 pesos. Mukhang bago pa nga Sa atin sa Pinas, I doubt may makikita kang Street Fighter na below 1 million. Parang bago pa to guys Alright. Grabe yung Street Fighter V2 doon Kahit second hand fresh na fresh pa rin 4,000 plus kilometers pa lang yung tinakbo. So bagong bago pa talaga. Then pag convert mo sa peso, around 730,000 pesos lang. Kasi I doubt na may makikita tayong below 1 million peso na Street Fighter sa Pinas. Kahit second hand pa.
Squid Game. Alright, and hindi rin kompleto ang Japan trip nyo kung hindi kayo dadaan or pupunta sa Shibuya Crossing. Alright. Mag-cross tayo sa gitna. Okay. Iba talaga yung feels pag nasa Shibuya kayo. Alright, day number 10. Pero chill day na lang today. Flight na namin mamaya pa uwi. Ang galing sa Japan no? Pag may construction. Sobrang linis pa rin. Parang napaka-orderly. Tapos fully covered. Sobrang fascinated talaga ako dito sa Japan. Na kung merong lugar na gusto kong tirahan other than sa Pinas, Japan tayo. Tuwing nasa aeroplano ka, paalis ng Japan, di mo talaga may iwasang malungkot. Kulang na kulang pa rin yung 10 days. Pero maraming salamat ulit, Japan. Sobrang nag-enjoy kami. Arigatou gozaimasu. Sa mga nanood ng parts 1 and 2, maraming salamat sa inyo. And binabati ko pala kayong lahat ng Happy New Year. So kita-kits tayo sa next video. Ingat kayo lahat palagi. Always ride safe. Peace out.